Yes. Kaya na iba sa tabasit na ito i-comment. Ay, wow! Atakan mo ako. Alakit ka saya at mo. Tawag ka na Ma'am Dolores Dolly Ramos Tablada. Ipasimo da agmo mama. Ibagam ka da Idol Glenn kanang nagiti aming agdengdengeg ana talaga ti agas na dato lana kang gas. Alawan. Kaya lana kang gas Idol. Ang lalo no aguyek ka idi ubinga. Sumulagay mo. Ininom mo nyo? Ha? Ininom mo. Ipakit na Karabukob kan dito sa baroko. Di mo kinom mo. Ang inom eh. Di ka pa yung matay. So, diba? Kasapulak sapan na agpailot mga idol. Nasakit to, buksit to kang katawag ko ng himawari. Pati ni Margie Anotis de Los Santos, pero may makapailik kayo Idol Lorenza. Kaya na Idol Glenn Kunana. Alat Kunana, adagas can oil plus bark timentol. Kuna ni Doc Ninja. Oh my God! Amon na yung bartimentol, amon na yung eucalyptus di dyan. Iso dati, bata mo na taol. Dati pasot na kayo. Dati eucalyptus tree. Mga idol, iso ba di jay? Uy, nadapat ko. Tsaka mo na dyan, deta mint. Adan sa pingin. Well, ada pa yung oregano. Mabalik pa yung December cactus. Actually, deta kwamikidi, deta lagundi. Una deta, anya deto yun. Basta lagundi. Dati pa ay paging ka. Hindi ang gurguri-gurak. Amam dati bulong di December cactus. Taltala na di dyan ikan dati asin kan di dyan lana kang gas. Sa ipan ito ko ay may tumasit dati ulo ko. Okay, ala. Diba hindi gurguri-gurak hindi maanta kumbulsyon na kinik ko. Okay. Mga idol. So, might gayon di dyan. Anya di dyan December cactus pang December lang. Dati. Ay, tinagbukil. Tinaplat. Tinaplat niya nagbukil nga kasi ay. Tinaplat. At daming cactus nga DJ diretso lang. Diba? At tinagbukil. At daming cactus nga DJ. Alam mo ba yung cactus? Di mo nagsakit. Di mo siit. Tiyan mo na ko na DJ. Aguri-guri. Bawat-bawat na. Di kami Doc Ninja. Na December cactus. Nanaw. Perming aglaing ang kamay di dyan. Kuna ni nanang mo ko. No di kaglaing. Bawat ang cactus. Kuna laing akong. Ada para ilot nak idinilelong ko. Para ilot nak idinilelong ko. Kuna ni Idol Joey C. Okay. Kana at naganan. DJ, alam mo kakaktus. Iba cactus mo DJ Dragon Fruit. San Juan de Sagon. Iso DJ tati ko ha. DJ game Dragon Fruit mabalim mo nga anya pagilot DJ tapos nagkanta-kanta ka. Burgos ani Burgos. Talaga ito biyak lanak and gas ilot na kanyak na goyek nak Edisar Lawrence kada mo ti Ma'am Arna Cob. Royal Can Skyflex agad ti Gorigo. When usto data Royal Can Skyflex. Wala yan na Gorigo kaken. Sino ba may isa? Kompleto ti Alda ko kada kayo mga idol. Thank you, ma'am. Thank you very much, Ma'am Himawari. Tinabara Royal ti Agas na no, Gurigo. Okay, mga idol. Kun payless. Apay ka ta. Kung ka pa, agas na kita. Hindi ko katawan uni agas-agas. Hindi kita agas na. Okay, mga idol. Itatagon daway. Hindi makardenggan iti report. Maribot iti DOST Pag-asa. Hindi man. Nagdakil ta bulanggat. Anak nga report. Apay, nagkurangak kung nagpaykidi. Naglagi pem. Awan din ang kurangak. Ang pingata ada news ni. So ada rin. IFM weather mga idol hindi man kamuan kasi naangin data nga nabara. Hindi ba na dagyan kasi hangan na lamiisen. Hangan na lamiis ngam nabara. Kaya mga idol ngam naangin. I think adati kinalaman manen apo ti parang subli. Apo yung nagsubli-subli ka kasla X, di ba? Kasi ka depende nga min data X mo no kung nakulit. So kaya ni amihan. At di ba report Pag-asa DOST.